Hello guys, good afternoon. So for today's video, it's another unboxing of succulents from Benguet. Happy lang kay ko. I'm so excited kay 8 days lang siya inside the box. So, damn, it's here. I'm so excited to open this, guys. And let's start. Let's start. Yan na naman tayo sa mga sirang plants. Oh my god. Yan, sensitive talaga itong si first to. Siya ay talagang sensitive. Pero in-order pa rin. Kahit talagang sensitive yan. Mail. Tingnan nyo guys, oh. Basa na yung mga paper. Mukhang kulang na naman sa air dry ito. Ano ba yan? Ano ba yan? So, ayoko na talagang mag-LBC, guys. Ayoko na talagang mag-LBC. Yan si Lovely Rose, oh. Di ko alam kung masisave pa to. Itong si Laila Sina. Mukhang okay naman siya. Meron na naman tayong topsy-turvy. I think si Debbie to. Naku guys, nakakahiya naman magbenta kung ganito ka. Kaya to. Ito ba yung agaw ko eh? Naku guys, super bam yata yan. Hindi ko i-recommend yung mga sala na mga plant size. May mga pa freebie naman siya, kaso sayang yung ibang plants. Damage lang. Yan. Si Black Prince. May kasamang mealybugs sa loob. Tingnan nyo guys, oh. Kung nakikita nyo yung mealybugs guys. Ayan. A few inches later.
Tingnan nyo guys, kahit 8 days lang sila sa box, pero mukhang kulang sila sa air dry. Yan po mga nangyayari. Yan, bulok po. Yan si dugong natin, kunti na lang yung dahon niya. Reserve pa naman sana yan. Yan o. Mukhang hindi ko na muna ibebenta to kasi mukhang nakakahiya pong benta kapag kunti lang yung upo. Yan no. A few moments later. Hello guys, I'm back. Yan, gabing-gabi na. Sorry at hindi ko na naipakita kanina yung pagtapos ng pag-unbox natin sa mga plants. At ito na po yung ginawa ko ngayon. I decided guys na ibababad or huhugasan ko sila ng tubig na may Masitera organic fungicide and bactericide kasi nga may nakikita tayong uod kanina kasama nitong sinuda. Ayan guys, oh, may nabutas nga sa uod dyan sa may stem niya. So hindi ko alam kung itatanim ko siya ng ganito or ikakat ko yung may kinain ng uod. At saka itong si Black Prince nga kanina, 'di ba? May nakita tayong mealybugs. So kailangan talaga natin hugasan. At saka itong mga hindi masyadong masisela ng mga plants na mga matitigas yung dahon ay ibababad ko yan sila dito sa fungicide. Ginawa ko dito kay Super Balm ay hinugasan ko lang siya ng ganyan para at least kahit papano nababasa sila ng may organic fungicide, hindi masyadong ano yung chemicals kasi organic siya. Hinugasan ko lang sila dahil if ever may, kasi iisang box sila 'di ba? So itong sila ilasina. So ganito lang din ang gagawin natin. Kasi nagsasama sila sa iisang box 'di ba? Tapos baka nagkahawaan na. Ayan, napanigurado na lang itong ating gagawin. Hindi ko alam kung masisira siya or hindi. Basta, ito nang ginawa ko sa kanila. Kailangan talaga natin silang hugasan guys. Kasi ano ba yan? Ang daming mga naisamang insekto. May mealybugs, may uod. Dapat ang laki pa naman ng uod, hindi ko napakita sa inyo yung uod. Sana ba yung uod dito? Ang laki ng uod guys, yung kulay black na stripe white. Hindi ko alam kung bakit nabuhay siya sa loob ng box. Ano po ba? Tsaka itong si Pearl, oh. Yan, basta na din natin yan. Itong si rose cabbage ay favorite ng mealybugs to. Ang nagustuhan ko sa seller is marami siyang pa freebie. Ayan o, nalanta na siya. Dami niyang binigay sa akin na pa freebie. 26 pieces lang yung in order ko sa kanya, pero dumating I think nasa mga 30 plus. Dami niyang pa freebie, may mga pa freebie pa siyang nalanta. Yung ibang pa freebie niya nalanta, sayang. Yung anak ko iyak na ng iyak. Yung mama niya busy dito sa mga plants. Yan. Basta lang na naibabad natin sila dito sa may fungicide. Huwag na natin masyadong ibabad ng matagal kasi mukhang masiselan tong mga to. Yung mga may matitigas na dahon, yung mga giant dyan, yan yung ibababad ko ngayon ng matagal. Ayan. Next, ito naman, hindi ko alam kung tama tong ginagawa ko. Hindi ko alam kung mga malalanta sila. Bata ba kay laom-laom mo diri? Ubon? Wala na, panhutan na. Ay gamay ba? Mana ko ron. Oh, dali ba? Ako di ihumol lang. A few days later. Morning everyone. Ito na po yung mga plants na i-unbox natin. Natanim ko na sila. At dito yung iba.
Ayan, ito si Lovely Rose. Barbecue. And si Doris Taylor and Horse Doe. Nilagay ko sila dito kasi hindi sila masyadong naiinitan dyan. Sila yung mga hindi gaanong gusto ang sobrang init. Tsaka yung iba is naka-air dry pa sila guys. Except nitong Pink Frills and Bashful ha. Hindi yan sila kasali guys. In-air dry ko lang yan dyan. Pero ibang batch yan. Ayan o. Ayan. Naka-air dry pa yung iba. Tatanim ko yan pag may roots na. At ang isang zebra ay nandito na rin. Ayan. Natanim ko na guys. So ito yung pang-apat na batch na na-unbox ko. Hindi ko pa na-upload yung ibang unboxing natin. Kasi tinatamad ako. Ayan. So, today is their second day na nailagay ko na sa pot, and they are getting sun here. Filtered naman yung sun na kukuha nila. Wala na silang takip-takip. Pinapractice ko sila sa init guys, kasi hindi naman sila masyadong masensitive. Yung mga plants na to, hindi naman po masyadong masakit yung init kasi naka-filtered. So, yan pong ginagawa ko sa kanila. And yung black prince pala guys, wala na dito. Kasi may mga nag-walk-in customer ako. Nagbibenta din kasi ako guys. May black prince naman akong paparating din. So, bininta ko na sa kanya. Kasi gustong-gusto yan yung black prince. So, ayan na muna for today's video. Thank you so much for watching guys. Please like and subscribe to our channel. Thank you so much. Bye-bye.